Ganyan yung plastic. Tusukin mo na lang. Alright. Sabihin natin kay kuya, huwag mong punuin. Kasi tumatapon. Tanggalin ba ito? Tanggalin. Tanggalin ba yan? Baka lock yan. Lock yan. Normal lang yan. Try natin naman i-on ang cooling. Cooling lang. Ayan. Tapos may icon na yon. Cooling! In-on ko yun. Parehas. Cooling and hot. Heating. Cooling and hot. Yan. So, after a few minutes, pagkasaksak 10 minutes ang tagal na. Ang kanina. So, paano malalaman?
Gusto magtsaa. Ay,